Ayan guys, hello everyone. Ay nako, Diyos ko. Buti naman nahanap ko tong bahay mo. Joseph, oh, kumusta na? Ayos lang, sir. Kumusta? Oh, nako. Wow, ang ganda ng place na dito ah. Parang gusto kong dito, tumira. Meron naman dyan, sir. Meron dyan? Sige, pwede. Mamaya tingnan natin. Kumusta lang buhay natin dito? Oy, baby mo? Sir. Ayan guys, oh. So, nakapasyal po tayo dito sa, siguro bago po sa akin ito na lugar. Anong lugar to? Bidanya, sir. Bidanya, dito po sa may mga tarem. Ayan, so ito po ang aking isa sa paborito kong estudyante na palagi kong huwag mo muna sabihin bobo. Ayan, ayan. So nandito po tayo ngayon sa Bidanya, mga tarem Pangasinan, at nakapasyal po tayo dito at mayroon kasi siyang in-offer sa akin eh. Ano ba yun? Diyos eh. Hindi, naghanap. May binibili pa ako dito na house and lot. Oh yeah, house and lot. Mayaman. Yeah. Sige, ipasyal mo ako dito, Joseph ha? Okay, so ayan, naku, parang bago sa akin yung lugar dito. Wala ba tayong chicks dyan? Sige, sir. 20-20, gusto mo, sir? Wag, medyo kwantasan natin ng konti. Zero lang ha. So guys, hala, tara punta natin yung binibili kong house and lot, siyempre. Sir, wala dito yun eh. Ayaw. Wala yung may-ari daw. Sige, susunod guys ha. So ayan, ikot-ikot muna tayo dito, Joseph. Kasi yung mga anak mo, sama mo naman. Oh. Naku, tamang-tama, mayroon akong kwan doon, manok. Sir, ni? Oh? Pitas ka lang, Tinola. Pitas ka. Ha? Ato, ipapitasan natin yung kinajay. Ay, di ba dahil ito Dajay ko ha? Hindi ko tayo guys. Dajay, Diyan pinatasan, sir, ate kami pangpitas kinajay. Okay. So nga, malmanubungan na, ate na nagabungan na. Okay guys, ang ganda ng bulaklak niya. Yung sili. Pang tinola. Okay, ikot-ikot muna tayo dito. Salamat ulit Joseph ha, sa pag-invite mo dito sa iyong magandang lugar dito sa Bidanya, Pangatarem. Hanggang sa muli at makikita pa tayo, babalik ako dito guys. Okay, wait guys kasi mamaya pupunta tayo doon sa Mangatarem Plaza, magdudurun tayo doon. Gusto mo sama, Joseph? Ayaw mo, babalik kami dito, wag ka magala. Ito yung mga chicks mo, ay, mga guwapo ha. Ha, kamukha ni Father. Ha, ano? So yan guys. Sa muli, Joseph, thank you. Ha? Thank you.